Oh, hello guys. Chris Ramos Motovlog. Today hindi tayo mag-motor. Wala tayong ibang gagawin ngayon kundi mag-unbox ng ating order from Lazada at magre-review. So, saan ang order natin? Dito na. So, from Lazada, kita nyo balot na balot. Ito yung motorcycle helmet strap mount front chin mount for GoPro, Hero 7, SJ Cam, Supremo, etc. So yan, hindi kita ang ulo. So ito ating buksan. Ito na guys, ito na siya. Ngayon, wala na tayong pang gagawin kundi buksan. Yeah. Helmet strap mount. As you can see, helmet strap mount at chingchwa, chingchwa. Yan ang pagkabasa ko dun. So, ito lang siya. Wala akong idea paano gamitin. So, siguro, okay. Ayan, para saan to? Ito tayo guys eh. Yung mga may extra, dun ako na-curious eh. Anong gamit mo? Dapat wala ng extra. Dapat nakalagay na to. So, paano siya? Siguro guys, iipit lang natin siya dito. Oops, saan yung camera yun? Ito, papasok lang natin sa natin siguro, ganyan. So, dito muna ilalagay yung ating kan. Siyempre, paano natin malalagay kung wala tayong helmet? Let's go. So, we're going to try. Hey! Yan. Tatanggalin natin to. Nabasa ko sa ibang review kailangan tanggalin yun. So mga ito natin, kailangan nyo natin mga like that. Something's wrong. At ang maganda dito guys, tignan nyo yung shape nya. Wow. Diba? Ngayon, mangangapa muna ako, di ko alam kung paano ikalit eh. We'll try and I'll explain to you later. So, ito na siya guys. Yeah, saktong-sakto sa design, no? Parang butterfly. Oh, yan. So, ang gagawin mo na lang, common sense, lalagay mo dito ang yung camera. Guys, hindi ko pa siya naigpitang mabuti. Pwede nyo pa siyang naigpitan. Pero, naigpit na siya. Hindi ko na mahuhulog ang cam nito. Hindi naman maalog ang ulo natin eh. Dahil alam nyo ba, ang ulo natin merong built-in stabilizer. Sa mga kamerang walang stabilizer, huwag kayong mag-alala. May stabilizer ang ulo natin. Stabilization, you know. Yan. So, ang next na gagawin natin ay kukunin natin ating cam. Yeah. Pero ngayon talaga guys, di ko lang ano nito. Babasahin ko na lang sa o kaya sa YouTube. Tignan lang ng YouTuber ako, tas YouTube rin. Pero, ito pwede mo itong itago sa mismong gilid ng helmet. Yan. Yan, para hindi man pangitin, di ba? O, yan. So, pwede mo itong ibalik. Pwede mo siyang ibalik. Pwede. Sino nagsabing hindi? Yan. Babalik natin siya. Yan. Ngayon, ibalik natin, maayos ang pagkakalagay. Depende siguro yan sa helmet. Ngayon, ayan, lalagay na natin ang ating cam. So, ang gamit ko ay Supremo Conquest. What's the heck? Ayaw mag-focus. Basta yan, Supremo Conquest. Ngayon, hindi na natin kailangan ng napakaraming brackets. We don't need it. We just need now J mount. Tama ba yun? J mount. Tingin ito siya. J mount. Letter J. Okay. Now, lalagay natin siya.
Depende sa inyo guys kung paganyan o paganyan. Siguro ako pwede na. Wow! Saktong-sakto. Ayan, tapos na. Hindi, bibit lang. Namok na natin siya ngayon. Yeah! So now, tapos na tayo guys. Kung papansin nyo, medyo nakatingala siya pag ganun. Kasi pag nagmumotor tayo, nakaganyan tayo. Nakayuko pa nga siya. Ayan. Kung ayaw nyo naman ang ganito mababa, pwede nyo pa rin ilagay yung ibang mount niya, di ba? May kasama yan. May kasama dito sa loob lahat. Guys, tapos na tayo. Ganun lang siya kadali. Higpitan nyo lang kung gusto nyo ng mas maigpit. Yeah. Ang kagandahan lang kasi nito guys, karamihan ng mga nag-motovlog, dito talaga nilalagay kasi yung kung wala tayong external microphone, ayun, malapit ang bunganga natin sa ating microphone. Although meron siyang cover, naririnig ka pa rin. Oo, na-try ko na. Yan, safe na tayo ngayon. Ito nga pala guys, kung sa tingin nyo gusto nyo mas mataas pa, pwede nating gamitin yung mga ibang mounts pa. Like this one. So, lalagay natin siya dito. That. Tapos, lalagay natin siya dito. So, mas mausog pa natin siya ng mas ganon. Diba? Ayos. Thank you. Buti na lang. Akala ko ikaw ay akin. Puso aking palingin. Kaya lumalayo sa dilim. Paghihirap ko. Ito na lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal. Kasama ko ang may kapal. Wala'y nag-iisa. O, diba guys? Oh. Wow! It's up to you na lang kung paano mo siya higpitan. Yan. Sakto na yan guys. Sa personal, tama siya. Pero sa tingin ko sa camera, parang hindi tama. Ayun. Ngayon kasi ang ulo natin pag ipapatakbo. So ito, diretso, diba? Yan. So okay din to. Kasi medyo malayo tayo, hindi nakadikit yung screen part. Okay. Alright. Thank you. Magkano to? Sa Lazada, $2.59. Pero meron siyang shipping fee na $50. Yeah. Oh, walang laman. Yeah. Thank you guys for watching.